tayo ngayon. Iba't ibang klaseng ng pag-iyak. Una, nang nawalayan ka ng jowa mo. Yan, nainom na ako ka ito ba? Pangalawa. May anak ka din, What? May anak ka din, What the fuck? Ito ba? Pangalawa, gibunalan kasi magiging ka na. Tawa ko ba? Ay ko. Ikatulo. Wa ka gipansin ni Crush. Ikaupat. Bunalan ka ba? Dagat-dagat ka to. Ikaupat. Kanang gibasted ka. Okay, sakit. Hindi na nahilang. Ya, ako katawa na yan, guys. Hindi na nahilang. Ya, ako na bay, ako na bay. Pangkalima. Kanang wa ka gipansin sa single man. Kita kilala yawa. Pang-anim. Kanang ikaw ray zero sa exam. Pang-pito, kanang gikusnot ka skillin sa imong uyab. Wala ko rin na. Ano yun lang eh? Balikan ito gaya. Kana, ay, ikaw walo. Kana, wag ka kita ka balon sa mga ginikanan. Praise the Lord. Praise the Lord. Ayan mo kay kabay. Bang siyam. Kanang namayot ka niya, gihatagar kag kindi, XO pag yun. Kinsa mo na ba? Rico. Papawara sa luod. Sila na ba? Si Bravo. Kana, upoy las. Pangkapulo. Kanang dagma ka, kanang way nakakita. Pinakalas nga hilak. Katong napiit ka sa sira. Sama kayo muna. Hey pobre lang ang musikero ning lumadang upungan ng plano na untang mo undang pero karon ni padayon para ang Bisaya musika liguno na mo ba